Uwi na ako guys. Galing ako mamalingki. Welcome ka. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Ariel Mix TV. And today's vlog po ay humukbang po tayo ngayon. Nagluto po ako ng pritong bangus. Tapos meron pa akong kamatis, tapos ano yan, pipino. Pero bago yan, panoorin po muna natin yung aking intro. Tara guys, let's eat. Nakapagdasal na po ako, so may bless na po talaga. Tara, ay wait lang. So tara guys, let's eat. Ang sarap ng bangus niya. Yan. Matinik lang siya guys. Meron ako sa usawa yung pinagprituhan ko ng maingay sa labas. Favorite ko talaga itong part na. Yung taba ng bangus. Sarap.
Sabi. Tagal ko rin din nakapag-upload. Dahil sa katamaran. Kamatis. Sunog. So yan guys, tapos na kumain. Maraming salamat sa panonood and don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Maraming salamat po and God bless you. Thank you.